Sa ating police report naman po, higit 17 milyong piso ng halaga ng iligal na droga nasabat po sa isang buwang operasyon po ng Ilocos sa Ilocos region. Para sa detalye, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Nasabat ng Police Regional Office 1 Pro 1 ang nasa kabuang 17.1 million pesos na halaga ng iligal na droga mula sa mga isinagawang operasyon sa loob ng isang buwan. Mula June 1 hanggang August 31, 2025, nasa 449 na operasyon ang naisagawa sa buong Ilocos region kung saan nakumpiska ang nasa 2,441.74 gramo ng shabu at 4,499.16 gramo ng marijuana. Nagresulta rin ito sa pagkakaaresto sa 472 na drug personalities. Gitnang hanay ang mariing pagtutok nila sa pagpuksa ng iligal na droga sa rehiyon upang maproteksyonan ang mga nasa komunidad. Kasama rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.